sa inyong lahat. Gaya ng sabi ko sa inyo, dito sa Mindo o si Zero Gagamboy ay marami kayong makikitang iba't ibang klaseng gagamba. Sa araw na ito ay may ipapakita ko sa inyo may ibang klaseng gagamba na sa palagay ko yung iba dyan ngayon palang makikita. Kaya sana matuwa kayo sa aking ipapakita ngayon. Ito yung sinasabi ko sa inyo na isang uri ng gagamba. Ayan. Kung nakita nyo na ba ito sa inyong mga probinsya, ayan. Ang tawag dyan ay gagambang baka-baka. Ayan. Hindi pa natin natunghayan ito kung ito'y lumalaban o ano man to. So, aalamin natin sa mga susunod na araw. At ito ay napakatigas ng kanyang sapot. Ayan. Ito itsura niyan. Ito, kung tawagin ay gagambang baka-baka. Ayan, mga kagagamba, kung anong kulay ng puno, yung kinapitan niya, mga ilang araw magiging kulay na niya, kaya hindi mo siya mapapansin na siya yung nakatira doon. Parang bukol lang siya doon sa sanga. Ayan, mga kagagamba, ayan, nakita nyo to? Ito ang gagambang baka-baka.